Ano ay kinagkuha sa na may sulban, be? Ayun ang tablita sa kay matukan ko. Kanang sirap. O pagkatugnaw, pero di na lang utkan. O kapait kung ikaw di kuwang. Una-una na lang si Manu. Tupik nga, Mika. Ihagi na lang sa imahinasyon. Baik mga chicks ya, pre. Nabi, bukan ito sa... May mga bukan eh. Tira tag mga sanon. Naitanggan dia sa HK. Surrender na yan. Magisap na ka. Tira tag ya punta ng mga anak, pre. Lingaw-lingaw ba? Bill. Bahala na lang. Goodbye. Bil sa dyan na mo, day. Basta mo barug lang na siyang di masayang. Kining pangandoy stikuwa. Dog! Ang sirap, dog! Sino yung mga patalang karunay? Di naman masuko. Sige lang tanong, X. Sa limang po ako nila. Ito na kinagayay. Wala ka diri na. Sa mukha ni mo ay. Nagtuon pa kayo diri. Alsa ang barbil mo dako ang lawas. Alsa ang barbil mo dako ang lawas. Alsa
Yeah, baby. O pagkatugnaw, pero di nalangutkan. O Basta namang kinugos ako dito, pre. ikaw di Kasi taon to. Kaya nakakabalik na to. Mita sa tunin mo. si Manu. Ano ito, magkita rin po na ito, masurag sa inyo. Ginalang sa imahinasyon. Anong asarap ito sirap na? Kabalita sa disgrasya ganiha po si.
Ano naman? Luya itong bayana eh. Nag-away ito sa yung uyab. Nasa dapi kasada. Ang babae, susog hawid sa laki. Di magiging pahawid. Diretso ito nagtabok. Dito bungkag. Patay? Patay itong driver. Pusa mga tubangan. Mabuhi ng nanaltayan sa ligid. Basta kay katagutok suslay na. Kabagan ni mga singira kung gananang bisrak Kita gyan ang taxi, busing. Abang ano na ito ni Busing? Pila sa abang ni Mahal. City. So, ay nagtulis. Loy sa Diyos Busing, wala pa kita. Karong kasaway na gid ka. Ano tanong kwarta ni mo? Itong Busing, loy ka, gagmay po kay kumanak. Ari, patyon ti karon. Ano tanong kwarta ni mo? Tawag tiyo ni Busing, maluwi ka. Hindi na Busing. Yun ko diya. Karena mga pating kaya dalam angay ra pang ipuson. Nya bayran pa ta. Pausa nagkirab. Bang. Sunada ka. Ari ko mga mga taping nga Nagbinyar mo te pre na nag-anak. Salag gamay. Basta mo barog lang. Rasyang di. mutaroy bisan gamay siya ang tag-iya kusog mo romansa bisan gamay kaputin sa romansahay di magpabitin